Hello mga ka-foundation! Welcome to my channel! So, ayun po no. Andito po tayo ngayon sa Catholic Church kasi meron po tayong i-unboxing ngayon, which is mga accessories po sa pag-vlog. Bakit? Tawa ka na naman? Wala. So, let's go guys! Unbox na natin ito. Ito po, Ano yun? mga ano siya mic para kapag ka nag-video po tayo, kapag mahangin, ganyan yung boses namin, hindi po masyadong mahina or hindi siya nako-cover ng hangin, ganyan. Kasi sa last na video po namin, may mga comments na medyo mahina nga daw po yung boses namin at kailangan namin i-improve. So, ito po, kaya po bumili kami ng mga accessories for vlogging. Yeah? Ito po. Ano nga to? Anong tawag? Ito muna. Dalawang items kasi yung binili namin. Stabilizer and mic for iPhone. So, ito muna. Oh, ito muna. Ano maganda? I-unboxing natin. Oh, sige. Unboxing mo yan. Binili nga po pala namin ito sa Amazon. Gamer lang po. Di kami Yan, ano sa yan. Amazon. Mga ano siya nasa isang lapad siya. So, medyo pricey siya. Ganun. Mabuti na lang, tinulungan ako ng kasama natin dito. Ito nga pa pula si Ronnie. Ang kakengkoy ng Japan. Ayan. Ito si friend ko na super supportive sa pagbablog sa akin. Kung hindi dahil sa kanya, hindi ko masisimulan yung pagbablog ko dito. Oh, nakaka-touch naman. Oo. Ang Ito tissue. talaga yung Ang tissue. nag-inspire sa akin. Yung first na video namin, guys. Trip-trip lang talaga yun. Oo. Kahit Hindi ngayon, na- trip-trip lang to. Oo, hindi namin ina-expect yun na yung paggawa namin ng video, ganyan. Biglang, boom, di ba? Pwede pala. Pwede na palang May future. may future. So, yun, madami nagre-request sa amin na more videos, ganyan, di ba? Kaya yung bumili kami ng mic Oo, tapos para- stabilizer. Para ano. ma-improve yun, yung mga videos namin ganyan. For more subscribers and more viewers, di ba? Para sa inyo guys, di ba? Para So yun, back to unboxing. Ito is mic. Ano yun? Rod? Rod. Ito yung mostly na ginagamit talaga ng mga vloggers. Yan. So, Kita mo ganda lapit. ayan po siya. Sobrang lapit. Ito na. Ayan. Diba? Diba social ang Amazon? Daming babox. Uy, lalaki ng box. Ang liit ng Oh, product. diba? Laki ng box. So, ayan. Ang laki po na ito lang yung naman. baka may ano dyan. May pera. So, ma-expect din. So, ito na siya. Road. Your road. So, yun po, no? Mamaya po, after unboxing, mag-ano naman po kami ng review. I-review po namin siya sa, i-feature po namin yung Kawagoe, di ba? Titignan natin kung okay ba talaga yung sound niya. So, let's see the comparison. Ngayon, wala po kaming ginagamit na any Mic, kind any of kind of- mic, ganyan. Cellphone lang po. So, mamaya, sinira ko naman yung box. Mamaya, itatry po natin siya sa Kawagoe. I-feature po namin yung Kawagoe. Wala akong ambag dito. So yung guys, tahimik lang ako ngayon. Baka magtaka kayo. Di ako nagsasalita. Ano, nahulog ang tama? Yun ang ilikit kayo. Nahulog. Kuya mo yan yung ano yung, ayun o. May gulay. Diba? A road. Love your video mic. May paganyan pa siya. Naglag pa. May paganyan pa siya. Pwede ata itong isuli kasi nalaglag mo. Oh, hindi. May damage na pala yan. Ayan o, diba? Direct na lang siya na ilalagay sa iPhone. Sasample na lang natin itong iPhone sa cellphone ko. Kasi yung isang cellphone ginagamit na. Cellphone ko guys, ginagamit niya dito sa Oo, dati. diba? Very supportive talaga yan eh. Ito guys, anong tawag dito? Ano bang tawag dito? Yung pang ano to sa ano diba? Sa daga, para di ano. Oo. Yung ba? Para sa'yo yan. Para sa akin mo. Ay, ito yung tinatawag na, ano, dead cat. Ang ganda to, pang ano Dead to? cat para sa sawin. Hindi para sa video, pang ganyan no. Pang blush on. Okay, diba? Kaya gusto ko pala ikasama kasi ganyan yan eh. So ito na siya guys. Ano yan? Ang your road. Road mic. Like parang, Ano? oo. Ayan, Siya ano. Laser. laser. Direct na ilalagay lang siya sa mic. Ay, sa cellphone. Ganun lang. Dito. Ay, may case kasi ako. Ang galing mo Ah, ganun. Tatanggalin ko yung case. Mga bobo.
So yun po guys, no, ano na siya ngayon, instant vlogger na. Ayan na, di ba? Oh, direct na ganyan, no. Hello, hello, mic test, no. Mic test, mic. Ito na po ang mga feeling vloggers. Feeling vlogger. Mga feeling vloggers. Mga starter pack ng pag-vlog. Sa mga gusto mag-start na mag-vlog dyan, ito po, kailangan nyo. Mic, kasi okay naman yung, yung camera, ganyan. Camera ng iPhone 11 niya, yung super linaw siya, para na siyang DSLR, di ba? Yun lang yung gamit namin. Nilang. So next. Harap yung ate mo, hamod. Next na unboxing. Excuse me po. From Amazon ulit siya. Ito naman is stabilizer. Aray ko. Stabilizer. Ang kulit kasi yan, natatamaan tuloy. Stabilizer po siya para kapag kunyari naglalakad kami, habang naglalakad hindi siya masyadong magalaw. Although, konting fact po kasi po yung iPhone 11, kasama na po yung feature dun yung parang stabilizer siya na hindi siya masyadong magalaw. Kasama na sa feature niya yun. So, yun. Pero, para sure at maganda talaga yung effect ng video natin. Ano dito, taga-sign language na lang. Hindi, kung para maganda talaga yung quality ng video natin. So, eto, bumili na rin po kami ng stabilizer. Ang bongga talaga ng tabak ni Amazon, no? Alam mo naman. Amazon, baka naman. Ito pala, ito yung parang pinakamura na stabilizer sa Amazon. Mura siya, pero yung review niya, siya, almost 5 star na siya yung review niya, kaya yun. Tiniyon, di ba? Lapit mo. iSteady Mobile. Yan, dito sa muna. Ay, dito. Yan. iSteady Mobile, di ba? Pwede rin siyang gamitin sa GoPro, ganyan. Pero may kailangan lang na accessories para mag-fit siya sa GoPro. So yan, walang laman. Amazon. Ay, wow! Di ba? May paganto pa sila, oh. Oh, di ba? Pang ano talaga. And guys, baka naman, di ba? Ano naman. Todo effort na kami yan, guys. Please, don't forget to subscribe, di ba? And like our video, di ba? And share, di ba? Tapos yung bell button. Oo, di ba? I-ring nyo na rin para updated ka sa mga video. Effort talaga. Video ni Ka-Foundation. So yun, I decided kasi natawagan ko mga ka-foundation kasi everyday foundation day naman. Kita naman, di ba? Diba? Foundation day na ngayon, no? To adjust the smartphone balance with a balancing knob until it still when rotating and the roll axis up and down. Ito, ano to? Oh, yan. Okay na. Ayan, di ba? Kaso nagalaw-galaw siya pag ano. Ting. Yan, oh, di ba? Ang ganda nga, di ba? Boom, masyado close up, di ba? Yun! Kaya! Kaya pala! Oh, diba? Try mo nga. Guys, wow, amazing. Hindi ko na-expect to na kaya pala. So yan, diba? Kaya siya, guys. We will going to feature the Kawagoe. Ang Kawagoe po dito sa amin is parang ano po siya, palengke. Palengke. Hindi, parang palengke siya kasi madaming bilihan, kainan, tapos station ng Kawagoe station. So yun. Let's go guys. So kita-kits na lang po tayo sa Kawagoe. Let's see the difference ng audio, diba? Gagamitin na po namin doon yung mic and stabilizer. Let's see kung ano pong pinagkaiba. Oh, hello guys! Dito po ulit tayo ngayon sa Kawagoe. Vlogger na ito, masasagasaan eh. Oo. Diyos ko, hindi po tayo naglalakad papuntang kapital ng Kapital ng Saitama. Kawagoe. Kawagoe. Ito po yung Kawagoe Gantong station. oras kasi guys, ano eh. Tawag doon? Nigiya ka? Ano ba doon? Genki. Nihongo din. Nigiya ka? Nigiya, mabuhay. Yan. Mabuhay. Ano ba? Sorry guys, kasi medyo na kami ng dito, mga Japanese. Nagkakahalo na yung mga namin, Basta diba? yun guys, Language. yung masigla ba? Masigla pag gabi. Yun, masigla. Masigla pag gabi. Oo. Madaming sayo. Papakita namin sa inyo yan. Siya guys. parang semi-Tokyo. Yan. So, gamit po namin ngayon ang stabilizer at ang mic ng Rode. Your Rode.
Kawagoe. Bulol-bulol ka na naman. Bulol. Mga Mga bulol! bulol! Alam nyo guys, pag uwi ko ng Pilipinas, mamimiss ko talaga to Kawagoe. Kasi dito talaga kami madalas eh. Ito yung tambayan namin, ganyan. Bayan, Yan. paggaling sa work. Oo, pag galing after sa work, after work dito ang punta. Every Saturday, Sunday, dito ang punta. Diba? Yan, so ito ang tambayan ng mga trainee, mga pioneer. Shout out nga po pala dyan sa mga senpai namin, mga taga-pioneer na yung super nagre-request ng more videos po daw. So ito na yun guys. Yan. Wala ka bang masasabi? Sino? Ako? Ikaw, oo. So yun po, shout out rin dun sa mga supportive na namin, relative. Relatives, oh, number one. number one, baka naman. Number one fan ko po dyan, yung nanay ko. Yan, diba? Mami, baka naman. Siya pa po yung nagpupush sa akin na mag-vlog daw ako dito sa Japan. Piniem pa po ako, diba? Supportive na ni mami. Napaka-supportive mom. Number one. Number one fans. Diba? Blackpink in your area. Blackpink in your area. Being a bad girl, I know I am. And I'm so hot, I need a fan. I don't want a boy, I need a man. Click clack, bada bing, bada boom. 문을 박 차면 모두 날 바라본. 굳이 애써 노력 안 해도 모든 남자들의 코피가 팡팡팡. 팡팡 바라바라 팡팡팡. 지금 날 위해 축배를 짠짠짠. Hands up. 내 손에 바라 폴라 해니 네가 말로만 듣던 걔가 나야. Jenny. tumtum한 불빛은 날 감싸고 도네. Black to the pink, 어디서든 특별해. Oh yes. 쳐다보. We're gonna wanna dance like 따라라란딴 따라라란딴 부르도 bounce. 좋아, 이 분위기가 좋아. 좋아, 난 지금 네가 좋아. 정말 반했어. 오늘 밤 너와 춤추고 싶어. 붐바야. 야야야 붐바야. 야야야 붐바야. 야야야야야. 붐붐바 붐붐바 오빠. 야야야야야야야야야야. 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 야야야야야야야. 붐붐바 붐바야. Blackpink in your area. Yes, sir. Yes sir, mga kaibigan, mga ka-foundation. Foundation, mga kakingkol. Opo. Dito na po nagtatapos ang aming vlog for today. For tonight. For tonight na pala, gabi na pala. Alam po, no? So, sana madami kayong natutunan sa aming vlog, sa review, ganyan. Sa unboxing. Yes. Sana nag-enjoy po kayo sa video na to. Uh, See you next time po.